Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman na ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay ang white floral na pang wedding invitation. Sana magustuhan din ninyo ito dahil napansin ko na madami may gusto doon sa una na ginawa ko na may theme na white flower with leaves. Yun yung title or yung name nung ginawa kong layout. So sobrang dami may gusto nun. Kaya naisipan ko na gumawa ulit ng medyo similar sa ganon. And ito yung na-come up ko na design. Ito yung na-come up ko na layout. So, sana magustuhan din ninyo ito. And kung gusto nyo itong layout na ito, ang ipiprepare nyo lang dyan, ito ay ang white floral invitation template. Yun lang yung isa-search nyo dyan sa Google. And mahahanap nyo dyan yung ginamit ko. So, sana magustuhan din ninyo ito. So, kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
tayo nitong white floral na wedding invitation using Microsoft Word. So, sana magustuhan din ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!